Oh, isang matinding pagbati sa birthday celebrant. Happy birthday, Mami! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Ito na mismo yung I don't wanna waste what's Ay, left. yung dito. Malapit The na storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Oh, andito sa amin. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Right mga ka-vlog, dito tayo ngayon sa Samil. Samil ba? Samil. Yan lang pala kung may anak na mga ka-vlog. Kaya may anak na siya. Oh. Sobrang busy natin kasi nag-alaga ng bata ang anak ko. Kaya mga bibigyan ng regalo dyan. Madala nyo lang kita Black Cowboy. Bumper. Dito lang yan. Sa Bumper Papi. Bugalyon. Samil, Bugalyon. Hello! Ayan o. Ang diapers lang o. Diapers. Woo! So, maganda tayo ng ihaw. Mag-ihaw tayo mga kapatid. Iyo mo. Siyempre, hindi mawawala ang bangon sa pagligo. Yan, bangon. Dami yan o. Oh. Diba? Okay. So ayun pala mga kapla, hindi tayo mag-iiyaw sa labas dahil yung paliguan nandito. So bawal pang pumasok kasi wala pang alas 9. Yan. So dito kami mag-iihaw sa labas kasi bawal sa loob. Ayan, daming ihawan, no? Lalaki oh. Kaya mga kapla, nandun na sila sa loob. Ayan, si Black Cowboy, pag sila sa liguan, nakaihawan. Wala ako. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Ayun, nilagay niya na yung bangos. Kanina ba? Ay, kayo na ba? Kasi meron tayo mga ano, hindi pwede sa pataba. Sa mga high blood. Gulay-gulay lang tayo ihaw. Wala sinabing ihaw ito ah. Ito, try ihawin. Siguro ah. Ayan, madali lang yung ihaw. Wala atang apoy eh. Ito na yan. Ano ulit? Oh, ito na. Ang problema lang kasi dito, hindi naman siya problema. Parang ikumpira sa iba, wala siyang slide. Ah, walang slide. Tanong ka lang doon, parang wala ka. Di ba kasi ako nakapasok eh, kaya Ah, hindi ko pa alam. parang sa ibang sa ibang resort, may mga slide. Ayun yung mga pinupunta nila. Minsan ayun yung pang-pa-enjoy. Wala pa lang slide siya. Pero dito, good naman yung place. Pero malalim yung mga pang-adon. Ay, di ko pa nakita. Di pa ako bumabal eh. Parang pumasok ka na eh.
Hindi pa ako nag-video lang. Pero, Dito yung pambata. kaya may pampato Dalawa, yan. dalawa sila. Dalawang bilog. Kaso wala pang tubig, mga kablak. Ando na si Sid. Naligo na ba? Oo, puno yun mga alas 12. Alas 9 na oh. Tapos, tignan mo yung dun sa kabila, puro yung palayan. Pinakita mo na ba sa loob? Pinakita mo na. Oo, pero yung sa palayan, hindi pa. Mamaya na yung sa palayan, ikaw na bahala dyan. Ano malayong iyawan? Malayo. Malayo dito. Ayan, tapos maglalakad ka pa. Tapos ayun yung cottage namin doon. Oh, sana nakita nyo. Di ba bawal yung card? Oh. Pero nakapasok yung inumin natin. Eh, malakas ako eh. Siyempre. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Hindi ito sa bag ko. Hindi. Hindi gamit ko yun eh. Hindi yung gamit ko yun eh. Oh, ayos yung ano mo ah. Oo. Hindi talaga yan oh. Wala ka bang tong? Ano? Oo. No? Hindi ka. Pasensya na kayo sa ano maingay kasi naglalagay pa sila ng tubig eh. Tawag yan, water pump no? Water pump. Hindi pa nakalahati. Hindi pa nakalahati. Yung tubig dun sa pambata. Nakal pa. Oo. Oh. So ayun, tapos na. Ano na to? Full storage na. So ayun, tapos na. Nakakapasok ka na rin, nakakapasok ka na. Shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Ano yan? Pantat. Pantat. Pangasinan. Pantat. Tagalog. Dito. Ito ako! Buhay pa eh. Binabagpok ba yan? Binabagpok? Ito pa ako. Fly away. It's the first time of today. Ayun na yung isa. Baka dumulong pa yan. Ay mga ka-vlog, di kasi ako sanay mag-linis dito. Yung dito. Kaya ang nakakatakot pa. Yan o. Pag ito tumama sa'yo, sigurado mamamaga yung ano. Saka isa pa, lalagnatin ka. 100% lalagnatin ka nito. Pag ito, dito. Yan nakakatakot. Ay, hindi naka-record? Yun. Joke. That one. Bye. Sibelas na yan. Ayun,
tapos na mga ka-vlog. Speed lang. Get it. Let's go, let's go, let's go, let's go. Happy birthday to you. Tan, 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 tan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Sabaw. Ang ikaw. Bawal yung cake namin. Anong dalawa? Anong fish? Bangus or hito? Or basta sawa? Lahat ng rice? Ito pa siya. Paano yun? Paano? Paano yun? Paano yun? Ulitin mo kasi nakita din naman eh. Paano yun? Paano nga yun? Nakita din naman. Ulitin mo na. Paano yun? Paano yun? Eat well. Ito na yun. Mag-iingat na nga ako sa camera. Huli-huli. Nadadali ako. Ano ba gusto mo? Hindi yan na. Hindi. Mami, ito yung time eh. Ano mo kami? Beto ka ah. Paano yun? Paano yun, Daniela? Paano yun? Ay, nako, sila. Siyempre, kain mo dito. Scientific, pag sa Star Monica tayo, baka may part 2 yung kay Ate Lali. Hindi ba kami mula sa natin? Tama si Tito Rin, natutuloy na. Matutuloy na sa pag-live. Sayang wala si Tito Lars. Matutuloy na ba? Matutuloy na si Tito Wayne mag-slide, ha? Hindi na bababa. Ano yan? Kumili na mga kulak. Tawag ni Tito. Kasi hindi na siya kakama. Lolo. Ay, napula siya kakamitin niya. Lolo. Naiwan na naman tayo dito dahil walang tao. Bantay na naman tayo sa mga kagamitan. Yan. Dito tayo ngayon sa Zamil, Bugalyon, Pangasinan. Ligo-ligo din pag may time. Diyan tayo. So, dahil bawal yung heart. Yan. Andyan sila, nakatago. Para hindi halata, sabayan natin ang Pepsi. Shoutout nga pala kay Val Raul Lumibaw from Dagupan.
Sasalitang mag-isa yung isa. Sasalitang mag-isa eh, oh. Ayun, Santa Claus sa taas yan. Mga senior citizen. Oh. Oh. Ano yung may nandun? Wala mga kablog, di ko nakuha. Bakit? Anong may nandun? Ano? Wala ro ng mga bata. Hindi, ano daw yung... Kuya, pag-iya kayo sa lolo. yung nagbibigay ng pera, galing daw Kuwait. Ah, galing Kuwait. Parang association, parang grupo nila. Oh, mga senior citizen. Ayan. Pero nakadito lang din sila, nakadito lang din daw. Oh. Eka! Aray ka! Rising with each beat of the music is bringing real flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart's so full. I'm devoting myself to the night. There's no melting. Tapos ng ating kasiyahan. Yan. Pauwi na tayo ngayon. Natay ko lang yung mga kasamahan. Dahil mga nagbibihis pa sila. Bilisingan ko lang yung ating service dahil mainit. So medyo namamasa tayo dahil kakasigaw. Hindi na ako nakapag-video kanina. So ayun. Pauwi na kami mga kablak. Ayan ang place ng Zamil. Bugalyon, Pangasinan. Yan. Malapit lang yung parking nila. So ayan mga kablak. Babay muna sa inyo. At pauwi na kami maya-maya.
Bato tayo mga kablak ng malakas na ulan. Pero malapit na tayo sa Labrador. Yeah, malakas ang ulan. Kaya umulan na doon. Ay, malayo pa pala. Kawawa si naligo ulit. Sino? Naligo na ulit yung mga nasa tricycle. Ayan, malakas ang ulan mga kablak. Wala. Ang lakas ng hangin, oh. A few inches later. Alright, mga kablak, nandito na tayo sa bahay. Maraming salamat mga kablak. Pasok na tayo sa gate.